Idol! Tuloy ang loading usapan natin online! Para sa mas makabuluhan at enjoy na kwentuhan ng mga exciting trends and viral, manood at makisali sa IFM Chat. Tuwing Sabado, alas 9 ng umaga sa official Facebook page ng IFM Dagupan. Level up na ang banding natin online. All you have to do is sit back, relax, and enjoy for our online chat exclusive. Iba't ibang personalidad ang makikilala at makakasama natin to learn, play, and fun. Kaya ano bang iniintay mo? Like and follow mo na kami sa facebook.com/IFM Dagupan para stay connected ka sa mga latest updates. IFM Chat every Saturday, 9 a.m. online. Magandang araw mga idol! Ako po ito, si Idol Ruru Hugotero, ang inyong makakasama ngayong araw sa programang IFM Chat. Welcome na naman para sa ating other episode ng ating programang IFM Chat dahil makakasama natin ngayong araw ang owner ng Anfines Homemade Pastry na si Idol Kimberly Ann Cayabyab Fuentes. Hello mga idol! Nandito tayo ngayon sa baking area ni Idol Kim. Kasama natin siya ngayon para turuan tayo kung paano nga mag-bake. Kayo ba mga idol, excited na kayo? Nako, ako, excited na ako kasi ito ang first time ko mag-bake mga idol. At ang ating i-bake for today ay carrot cake na kung saan yan daw ang unang binake ni Idol Kim kung nag-uumpisa pa lamang siya para sa kanyang Anfines Homemade Pastry. Alam niyo ba mga idol, this is my first time na magbe-bake. Kaya naman excited na ako idol. At kayo din, sana excited na rin kayo para matuklasan kung paano nga mag-bake ng isang carrot cake. Nako, ikaw ba Idol Kim, handa mo na ba akong turuan? Handa na. Handang-handa na daw siya, idol. Kaya naman, umpisahan na natin yan. Kailangan natin mag-gloves para ma-make sure natin na safe ang mga ginagawa natin. And clean. Alright. So, eto na ang gloves. Suotin na natin para makapag-umpisa na tayo for baking. Idol Kim, ano ba ito? Butter. Tapos, And this is cream cheese po. cream cheese. So, bali yan is ilalagay na yan lahat doon sa... Imimix natin dito sa nagawa ng whipped cream. Imimix sa ginawang whipped cream. So, ako daw magpupur mga idol para naman ma-experience ko. And then, Tsaka natin siya... hindi muna ilalagay yung butter. So, cream cheese muna. I-whip muna natin siya. Cream cheese muna ang ipupur, ilalagay at imimix. Bakit kailangan cream cheese muna? Hindi na ba pwedeng pagsabayin na lang yung dalawa? Para para maunang mag-mix dito sa cream, ay sa whipped cream. Okay. Pag nilagay kasi natin po, baka siya mag-liquid. Mag-liquid. Kaya i-skip muna natin siya. Then kapag nakita natin na medyo parang yellow-yellow na siya, i-skip ulit. Ayoko nga, no? Merong buo pa dito may buo pa siya. Yun yung mga cream cheese na naisama natin sa whipped cream kanina. Kaya kailangan talaga siya, as in, pulido siya. Oo. Para kapag dinesign natin yung cake mamaya, Hindi siya hindi bako-bako. siya, smooth lang, ganun. Tapos next daw, lalagyan ng butter. Ayun. Ay, natutunan na siya. Okay, mix na natin. Ayan, so mga idol, kapag gagawa kayo ng carrot cake, dapat, syempre, kapag meron na kayong whipped cream, huwag nyo daw pagsasabayin yung cream cheese at saka yung butter. Kasi kapag pinagsabayin nyo sila, is magkakaroon ng tubig-tubig yung magiging toppings po ng ating carrot cake. So, kailangan very mix siya para nang sa ganun is even yung paglagay. Oo, Yun, okay na siya. Oh, perfect. Taste test muna siguro. Tikman natin mga idol para nang sa ganun malaman natin kung tama ba or masarap talaga.
Speechless ako. Siyempre, patikimin natin si Idol Kim ng kanyang specialty. Okay na siya. Kasi, anong hinahanap na consistency ba talaga? Meron bang... Medyo maalat-alat siya. Kasi dapat kailangan natin malasahan talaga yung pagka-cream cheese niya. Okay. Then medyo may pagka-butter, ganyan. Mm-mm. Yung hindi matamis, para swak lang Okay. sa cake natin. So, nalalasahan mo pa din dapat doon yung mga inilagay mong ingredients. Kasi di ba yung mga iba, kapag nasusobrahan nila ng cream cheese, talagang maalat na talaga siya. Pero Dapat dito, natitikman ko yung balance. nalalasahan ko pa rin yung butter, mga idol. Ayun, so kailangan nagbabalance yung lasa. Hindi siya ganun kaalat, hindi rin siya ganun katamis. Dapat sakto lang. Idol Kim, ano na susunod natin gagawin after natin pag-mixin ang cream cheese, butter, at saka yung whipped cream? Next step natin is mag-assemble na po tayo ng cake. Ayun, dito na tayo sa may exciting part. Mag-assemble na daw tayo ng cake. So, meron na tayo ngayong whipped cream na nilagyan ng cream cheese and butter. And syempre, nandito na yung ating, Idol Kim? Carrot cake. Carrot cake. Na kung saan binake kanina, mga idol. So, after nyan, after natin ma-prepare yung ating whipped cream with cream cheese and butter, anong next natin gagawin, Idol Next Kim? step natin is, kunin mo muna to, ay lalagay natin siya sa cake board. Okay. Kunin ko muna ito, tapos ilagay natin sa cake board. Tapos, after nyan, anong gagawin next? Next step is, maglalagay tayo ng filling dito. sa Maglalagay gitna. ng filling. Tapos, Tapos, ilalagay yung... lalagay natin yung pinag-mix natin kanina na cream cheese. Okay. Idol Kim, hindi ka ba natatakot? Bakit? Kasi baka kalabanin kita sa business. Ngayon tinuturo mo sa akin ang iyong specialty. Lalabanan kita. Kahit kalabanin ako, kahit madaming gumaya nito, di pa rin matitibag. Siyempre, mga idol, kailangan kapag nagpapatayo kayo ng business or di kaya naman lalong-lalo na sa mga ganito, pastries or di kaya naman sa mga food, dapat meron kayong original na ingredients o kayo lang yung nakakaalam. Para nang sa ganun, kahit may manggaya man, hindi pa rin nila makukuha kung ano nga ba yung lasa na hinahanap ng mga customer mo. Since nailagay mo, papasa ko kay Idol Ruru. Okay? Oo. Ipapasa niya na sa akin ang negosyo. So, eto na nga mga idol. Eto na talaga ang exciting part natin na hinihintay. Maglalagay na tayo ng fillings doon sa may carrot cake. So, bali ito yung hindi ba? Iya, ano na, Paano? kabado. Kinakabahan ako mga idol. Ganito ba? Tama ba? Okay lang. Ayun mga idol, so lagyan na natin siya ng filling. Ganito talaga, no? Kapag first time, nakakakaba. Ganun ba? Kapag first time, nakakakaba kapag Oo, kasi naglalagay? gusto mo parang perfect parate. Oh. Di ba gusto natin maging perfect agad? Mm-mm. Pero kailangan natin dumaan muna sa mga process para mas maging perfect pa. Ayun, practice makes you Makes perfect. Ay. Okay, pagkatapos nitong ilagay, what is the Okay, next na spread gagawin natin. Ay, spread natin. Anong kailangan natin, Idol Kim? Yung spatula na maliit. Ito. Mm. So, Then, spread. spread. Nanginginig si Idol Ruru. Baka kasi mali yung magawa ko. Tama ba? Tama. Hindi ba siya ganun kakapal yung Okay lang. Okay lang. Parang meron ako naaalala dito sa spatula na to, Idol Kim. Ano naman yun, Idol Ruru? Parang ito yung pansasaksak natin sa mga taong manggagaya. Nako, hindi ako dapat manggaya. Pero parang interesting talaga ang baking. Oo. Nakaka-addict siya. Alam niyo ba, Mm-mm. ang therapeutic na itong pag-bake. As in, alam mo kapag sobrang stress ka or may dinaramdam ka, may dinaramdam ka, parang gusto mo na lang mag-bake, then after nun parang mawawala na. So, what emotion ka kapag nagbe-bake ka? Like,
kadalasan ba is depressed ka? Oh, alam niyo ba mga idol, dumaan din ako sa depression. Mm-mm. Then, with the help of my family, and eto, yung ginagawa ko ngayon na baking, na-surpass ko yung mga yun. Okay. Parang Malaking help talaga tong pag-bake para sa akin. Similar ka dun sa sa naging episode natin, pero hindi siya about sa paggawa ng pastries or like cakes, ganun. Sa paintings, kung matatandaan niyo mga idol, si Idol Christine Estrada, yan, ng Ideas on Canvas. The way she expressed herself is through painting. So, bali sa'yo, ganun din. Through baking. Through baking naman, si Idol Kim. Diba? Okay na ba to, Idol Kim? Oh, na-perfect na nyo. Na-perfect ko na. First time. Pwede na ba akong mag-bake? Pwede na. Pwede na. Tatakot ako, baka mamaya agawin niya yung resume ko. Ayun. So, anong next natin dito, Idol Kim? Pakikuha to, Idol Ruru. Inutusan mo ko? Hindi, joke lang mga idol. So, eto na. Ilalagay daw natin ito sa top. Ipapalaman Yes. natin. Parang ang lambot-lambot nito, idol. Idol Kim. Ano nga, kailangan ba talaga malambot siya? Oo. Para sa mga walang ngipin, joke lang. Okay. Joke lang daw. Pero pero meron yung mga iba na nagre-request sa'yo na like matigas dapat ng konti, gano'n. Parang wala naman. Wala naman. Oo, kasi mas gusto nila Mas yung gusto- moist kasi. Ano ba yung mga ingredients nito, Idol Kim? Secret. Secret. Pero may mga nakikita tayo na mga ingredients na hindi natin alam kung ano yun. Oo. Tapos ilalagay na natin siya, parang ipapalaman, parang hamburger, no? Then, kailangan pantay. Idol. Sakto lang, dapat din yan. Dapat handle with care. Di ba? And then after nyan, tapos na tayo. Anong next naman natin Next gagawin? Okay, tapos na tayo. Pwede na bang kainin? Di pa, di pa Ay, hindi tapos. pa ba? Anong next natin gagawin? Next step, kailangan natin lagyan ng frosting. Sa Dito bawat? Sa lahat? Sa lahat. Mula dito. Anong umpisa natin? Kaya pahihirapan ko muna si Idol Ruru. Siya na dapat ang maglagay nito. Anong uunahin dapat sa paggawa? Tuturuan muna kita, Okay, Idol sige. Dito muna mag-i-start. O kahit saan naman pwede. And Yan pala ang purpose niyang ikot-ikot na yan. Oo, yes. Ayoko kasi nung paikot-ikot. Kasi one time, napaikot na rin ako. Oh. Talaga ba, Idol Ruru? Yes. Oo. Ayun. So, kailangan ganyan. Hanggang sa makarating siya on top. Yes, pero pahihirapan ulit kita. Pahihirapan mo ulit. Kailangan perfect. Hindi naman. Ay, hindi naman. Kasi, tulad nga ng sinabi Bakit ko parang mas kanina, maganda sa'yo? Tapos parang burara sa akin. Naku mga idol, kailangan ko na yatang magpalit ng job. hinawakan. Dapat magawakan to. Bakit bawal hawakan? Struggle is real. Hindi pala ganun kadaling mag-bake. So, kailangan dapat in a relationship ka with baking. Kasi Yes. syempre, kailangan may tutulong sa'yo. In a relationship ka na ba, Idol Kim? Yes. Ay, yes. Sayang naman. Kasama mo ba siya ngayon? Okay. Sana all. Kaya pala. Kailangan ba, inspired ka kapag gumagawa ka ng cake? Siyempre, dapat may halong kilig. Ay, kailangan may halong Parang sa kilig. cake, may konting sweetness. Nasubukan mo na ba, Idol Kim, nung nagbe-bake ka, parang nagtatapunan kayo ng harina sa isa't isa? Di ba mas nakakakilig kapag ganun? Sa umpisa ng baking is nagtitis kayo with the harina. Hindi pa. Kasi mahal ang harina ngayon, mahal ang ingredients, mahal ang sugar. Oo nga. Pero binigyan mo ko ng idea. Baka pwede kong gawin next time. Mahal ang ingredients at higit sa lahat, mahal na mahal niya ako. Kilig-kilig. Okay na, Idol Kim. Okay na ba yan? Okay na rin. Okay na rin. Mhm. Ano pang gagawin natin next? Next. Ipaplastada pa natin yan? Oo, ipapalitada na. Ipapalitada ba? Yung scraper natin, na pink. Ito. Scraper. Yan. Then next. Ang Yan. gagawin natin. Very crucial na yan, kaya dapat ikaw na.
Ayun. So, papantayin mo siya. Ayun, tignan niyo siya mga idol. Ikaw ba naman ang matagal na pagdating sa baking ay talaga namang sure mo na at alam mo na kung paano yung proper way and mabilisang paraan para mapatag natin yung carrot cake natin. Then next, Yung mga excess, lalagay lang natin dyan. Then, yung malaki nating spatula, saan natin to gagamitin? ipa-flatten natin dito Sa sa taas. taas. Okay. Ang dami ko na ilagay. Pwede siya pang wedding. Ginagamit din namin to for wedding. Okay. May mga nagre-request Oo, may na mga... carrot cake yung kanilang Kasi wedding since cake. may mga nakatikim na rin kasi, ever since nung nilabas namin to, ito talaga yung mga request nila kapag wedding. Tapos, sunod yung red velvet, mga ganyan. Sa signature cake namin. Ano ba yung mga mo? Like, aside from carrot cake, Hmm. may velvet cake, ano pa yung iba? May ilalabas ako soon, yung creme brulee na cake. Ano yun? Ano siya, ube, then dun sa, yung filling niya sa gitna is parang mala ice cream yung texture. Then another ube, then sa taas, custard, and then yung parang siyang creme brulee talaga. Pero abangan nyo na lang sa Facebook page ng Anpines Home with Pastry kasi lalabas ko din siya soon. Okay. The next, Flatten lang natin. so ang pinaka-struggle talaga is yung pag-flatten, no? Oo. Lalo na kapag medyo natagalan na yung yung whipped cream kasi nagbubuo na siya eh. Okay. Parang nagbabubbles na siya pag medyo matagal. Pero sa isang month, mga ilang customer yung nag-order ng carrot cake? Minsan 10 ganyan. 10 in 1 month? 10 in 1 month. Then pinakamababa sa isang buwan parang 4 lang mga ganyan. Kasi binabalik-balikan nila eh. Ikaw ba, Idol Kim, naranasan mo na ba na habang nag-bake ka, naiinis ka, it is because kulang yung ganito, kulang yung ganyan? Oo. Kasi minsan, kapag nagmamadali, di syempre pag madaming orders, ganyan, hindi maiwasan. Alam ng mga bakers yan na hindi lahat perfect talaga. As in, may mga araw talaga na kapag madaming orders, nagmamadali talaga, minsan nakakalimutan kong lagyan ng itlog. Talaga. What will be your remedy? Ganun pa rin ba? Hindi pa rin ba naiiba yung lasa? Pag chocolate moist yung gamit ko, and eggless naman siya, same texture pa rin naman siya. Pero kapag nagamit ko is ube, mga ganyan, hindi na siya same as Okay. kapag walang So, itlog. anong ginagawa mo kapag ganun? Ulit. Uulit ka. Siyempre, kailangan yung i-deliver mo with the customer is, syempre. Consistent talaga. Kasi dito nakilala yung pangalan. Ayoko naman ang masira ako dahil ganito, ganyan. Sa tingin mo, Idol Kim, ito, sa carrot cake, sabi mo nga, nasa 10 customer in 1 month. Ano kaya yung sa tingin mo na binabalik-balikan nila with your carrot cake? Siguro yung ko dito, yun nga yung sabi nyo nga, secret ingredients ko dito. Then, hindi siya kasi matamis, unlike yung ibang mga sinasabi. Base lang to sa mga customer ko na sinasabi sa akin yung mga carrot cake daw ng iba na natikman nila sa mga cafe, ganyan, matatamis. And yung sa akin na natikman nila, iba daw may twist. Na siguro yun talaga yung pinagmamalaki ko dito sa carrot cake na to. Ilalaban ko talaga to, guys. And nung time kasi nung pandemic, naisip namin tong gawin tong carrot cake. Kasi nga 'di ba, pandemic. Then medyo tayo sa health natin. Yun, parang naisip ko, why not na gumawa ako ng sarili kong recipe about dito sa carrot cake. Ito talaga yung pinakagusto ko. Then after nun, nung nagawa ko na siya, okay naman na dito sa family ko kasi natikman naman na nila. Then, sabi ko, why not na ilabas ko siya sa public? Kasi for sure naman magugustuhan to ng hindi lang old, pati mga bata. Kasi bukod sa sweet, merong tangy flavor silang matitikman dito.
Who do you think yung naging first customer mo ng carrot cake mo? Yung kaibigan ko, unta ko sa carrot cake. Hindi ko sasasabi kung sinong anong pangalan niya. Then after noon, sino yung next mo na hindi mo kakilala na nag-avail ng carrot cake? Ano, And what occasion yun? birthday ng pastor. Birthday ng pastor. Oo. Kaya Yung pala talaga- na-bless. Oo. I feel Dahil it. yung, oo. Oo, birthday ng pastor. Tapos talagang, una nilang natikman yan kasi birthday ng pinsan ko. Mm-mm. Then, in-invite siya ng tita ko. And then, nung natikman nila, sabi na, parang ang sarap daw. Ganyan. Kikwento ko na. Ang sarap daw. Tapos, yun na, nag-start. Talagang, tinuloy-tuloy ko na. Then, yung mga anak niya, sabi, masarap daw talaga. As in, ewan ko kung, hindi naman sa OA talaga, sila naman talaga nagsasabi na masarap. Then, every week talagang umu-order na sila hanggang yung kaibigan ko na yon sabi sa akin, i-push mo na to, Kimi, masarap kasi to, sabi niya, kasi na lagi niyang tinitikman dito. Then, dinala-dala niya sa radio station sa Dagupan, nag-alok-alok siya sa mga birthday, sa binyag, napabit-bit. Doon nag-start. Okay. Next step, ito yung mga gusto ko talaga kapag gumagawa ng cake. Yung finishing na, tapos maglalagay ng design. Okay. So, ayun na nga mga idol, maglalagay na tayo ng design. Ano yan, Idol Kim? Nuts, Nuts. What kind of nuts yan? pecans. Pecans. Parang social yan Ang alam ko lang yung mga yung peanut na tinitinda sa sa street. Ano na yung tawag dun sa mga peanuts na yun? Peanut na hubad. Peanut na may balat. Ito, ano ulit? Pecans. Pecans. Dahil pahirapan ko na naman si Ayun Idol Ruru, siya na naman maglalagay. Okay. Tawad na tamad. Parang ako yung na-challenge dito Dapat ako yung magbibigay sa'yo yung challenge pero ako na-challenge. Pero nag-enjoy ka, Idol. Oo naman. Ito, ilalagay natin to saan Gilid. ilalagay? Sa gilid natin ilalagay. Paano? Okay. Kailangan ko muna ng sample. Dito lang sa pinakagilid. Okay. Kailangan idikit. Buti na lang pinasample kita kasi ang nai-imagine ko, ilalagay ko sa buong gilid dito. Doon pala sa gilid-gilid lang. Minsan kinakabahan na rin ako, baka mamaya si Idol Ruru magtayo na rin siya ng bake shop. Uy, pero hindi biro itong pag-bake Kasi syempre, ang dami. Mukha lang siyang madali. Tapos mukha lang siyang, syempre, parang easy to made. Pero mahirap talaga. Kasi kailangan mo pa talagang i-make sure yung texture. Tama ba, Idol Kim? Yes. Kasi kapag hindi mo na make sure, kailangan mo ulitin. Tapos yung lasa, lalong-lalo na kapag Oo, yun nagpapatayo talaga. ka. Dapat meron kang trademark na sa'yo yun at ikaw Then, lang ang meron. Dapat consistent nga. Kung ano yung natikman nila, dapat yun pa rin yung lasa hanggang sa huli. Kapag nag-order ulit sila for the second time. Yun. So mga idol, dapat, gaya nga ng sabi ni Idol Kim, kailangan merong consistency. Yan, sa pagbe-bake at lalong-lalo na sa mga food services and lalong-lalo na dito sa baking. Kung ano yung natikman nila nung nag-order sila nung una, dapat ganun din yung matitikman nila for the second time na mag-order sila. Parang sa ganun, for the third time, fourth time, mag-order at mag-order pa rin sila. Kasi yun yung hinahanap nilang lasa. Okay, doon na tayo, Idol Kim, sa iyong business. Sa start natin, bakit Ann Pines? Homemade pastry ang pangalan ng iyong business. Ayun. And yung Antines kasi, from the word happiness. Yun, happiness. Then, sa name ko, may Kimberly Ann. Doon. Sad girl kasi ako nun Naghahanap ako talaga ng pagkakainteresan ko, yung parang saan ako magiging happy, ganyan. Okay. Kasi pandemic nga. Yun, tapos naisip ko, why not parang, naisip ko lang naman, pero hindi pa talaga ako nag-i-start na ito na mag-bake. Naisip ko lang, sabi ko, why not kaya na tayo ako ng business na gustong-gusto ko, for the meantime lang, kasi feeling ko pa, gusto ko pa bumalik doon sa dati kong work. Yun. Tapos nag-isip ako ng name ko, sabi ko, ba't kaya kung pwede, kaya ang logo ko na lang, yung something na parang
ang sarap pakinggan. Oo. Happiness ka ako. Tapos tinanggal ko yung H kasi may anak ko. Kaya nilagay ko, inad ko na lang, happiness. Ayun, nandun sa So, nagpatulong from the ako. word happiness, tapos yung second name mo na Ann, Yes, naging Antiness. happiness. Wow, witty naman. Oo. Ayun, kanina meron kasi sinasabi na meron kang job. Aside from being an owner ng Antiness, do you have any jobs or job ngayon or job before na pinagkakaabalahan mo? Before, meron akong work as ground crew sa Cebu Pacific. Nakalimutan ko. Sa ibang Ayun, Cebu Pacific. sa Clark. Yun, may work ako before as ground crew sa Cebu Pacific. Then, sa Clark yun, nakabase ako sa Clark International Airport. Then, syempre nga, during pandemic, ang daming mga nawalan ng trabaho. Syempre, including na kaming mga staff ng, sa aviation industry. Nawalan ng trabaho din talaga. Kasi Ilang konti years ang ka flight. sa 1 year. 1 year? Tapos nung na-lay off kayo? Nung pandemic? Pandemic, during pandemic. Ah, Kasi talaga, eto kasi kwento niyan. Oo. Nagbakasyon ako dito. Mm-mm. Nagbakasyon lang ako dito para kako ma-refresh. Kasi 'di ba, ang tagal kong hindi umuwi dito. Last na ko na pala. Hanggang sa dumating yung pandemic, nagsara yung Clark. Nagsara yung mga daanan Mm-mm. kasi bawal lang pumasok, 'di ba? May mga sa mga probinsya, bawal lang mag-enter sa ibang lugar, ganyan. Pinatupad ni Pangulong Duterte yung lockdown, tas di ba quarantine, mga ganyan. So, bumalik ka dito sa Pangasinan? Hindi na ako nakabalik Ay, doon. hindi ka na nakabalik. Yung 3 days ko na off, na dito lang dapat. Hindi na ako nakabalik. Hindi ka na nakabalik. Ako, naging 3 years nandito ako sa Philippines. Okay. So, after nun, nung na-lay off ka sa Cebu Pacific, ano yung ginawa mo na? Ay, devastated talaga ako doon. Devastated ka. As in, pag iniisip ko, hanggang ngayon naman, pag iniisip ko, sobrang lungkot ko talaga. Siyempre, dream work ko yun. Tapos, bakit parang isang iglap parang nawala. Kasi pinaghirapan ko talagang makuha yun as in. Yung madaling araw, pumupunta ako, nagta-travel ako ng Clark para mag-interview. Tapos, then biglang isang iglap, wala na. Okay, so bali, nung na-lay off ka, nag-start ka na din ba for the baking? Hindi muna, parang pinalagpas ko muna. March kasi yun. Then, parang umaasa pa rin ako na parang mapapabalik kami doon na sana mawala na yung pandemic. Kasi, di ba alam niyo naman yung pakiramdam ng first work. Tapos, Lalong-lalo na pag passion mo. oo, talagang yung gusto mo talaga yung after mong graduate, yung gustong-gusto mo talaga yung work na yun. Talagang gusto kong ipaglaban talaga yun. Tapos March, naging April, hanggang May, hanggang June. Parang lungkot ko na kasi gustong-gusto kong bumalik pero hindi ko magawa. Oo. Yung nakikita ko yung mga ka-workmates ko, bumalik na yung iba kasi may mga onting flights pa rin pero parang isang flight hanggang 2 flight lang yung binalik nila ng Sevpac. Kailangan kasi may mga staff pero konti lang yung kinukuha nila, pinapabalik nila. Hanggang, ayun. So, kailan ka nag-start for building this Antiness homemade pastry? Nag-start siya around August. August. August 28. August 28. August 28. Eto nga. Anong year siya? 2020. 2020. Oo. August 28, 2020. Ito yung unang-una ko talagang ginawa. Then, nag-start. Carrot cake. Tapos nag-start siya, yung talagang established talaga, yung may name na lahat-lahat. September 4, 2020. Doon na talaga. 2020. O middle na talaga siya ng pandemic, no? Okay, nasa middle na siya ng Oo, pandemic. kalagitnaan So, na yung talaga. mga panahon na yun, sino yung mga naging customer mo? Ganun. Yun. Unang-una ko naging customer yung kaibigan ko talaga. Yung kaibigan na talaga. Kaibigan ko. Then, yung mga tita ko,
Kasi sabi ko, parang gusto ko dapat may pera pa din ako kako. Nag-isip ako. Kasi hindi ka pwedeng maging sad girl talaga eh. Oo. Ikaw, yung magiging sad girl ka lang sa gilid-gilid. Mm-mm. Hindi pwede. Sabi ko, Oo. kailangan may pera ako, kailangan may ganito ako. Kasi hindi ako sanay. Hindi ako pinalaki ng magulang ko na ganito. Oo. Anak ako ni Dindo. Anak ako ni Gracia. Oo. Yun yung nasa isip ko. Oo. Talaga. Sabi ko, paano ako kikita ng pera? Nandito lang ako sa bahay, kako. Mm-mm. Eh, yung mga, yun nga, yung sa udyok nga nung kaibigan ko, ang sarap. Sabi niya, edi, nag-isip ako ng parang pagkakitaan, eto nang pumasok sa isip ko. Nagbenta ako sa bahay, nagbenta ako dito sa kaibigan ko, hanggang sa pastor nga, tapos hanggang sa dumating na doon sa, then doon na nag-start, doon na nag-boom yung business ko as Auntie and Soulmate Cake. Okay. So, sabi mo nga, sa pandemic kayo nag-start during your business. Paano mo na-cope up yung pandemic? Like yung pag-establish pa rin ng business mo until now, di ba? O, hindi siya talaga madali. At diba, alam natin yan, sobrang hirap talaga. Ang ginawa ko, siguro, eto diba carrot cake? Oo. Nag-establish din ako ng ibang mga flavors Mm-hmm. ng cake. Parang example, gumawa ako ng strawberry shortcake na naging ano din siya, naging hit din. Then chocolate moist. Yun. Tapos naisip ko, why not itry ko din mag-customize cake. Pero hindi ko pa alam siya mag-fondant talaga eh. Nahirapan pa ako mag-customize nun. Nag-try din ako mag-customize. Then, yun nga, hindi siya madali. As in talaga, kailangan mong gamayin yung pagpo-fondant. Then, kasi nakakita din ako sa Facebook din, uso talaga yun eh. Oo. Yung mga reels, ganyan. Doon ako natuto din. Isa din sa natutunan ko, pagpo-fondant, yung sa mga reels, ganyan. Mm-hmm. Then, inaral ko kung paano. Kasi, alam naman, hindi lahat naman ng baker i-share talaga yung knowledge kung paano gawin. Yung ikaw mismo sa sarili mo, hulihin mo yung kiliti eh. Para makita mo talaga kung saan dapat yung unang gagawin. Yun para matutunan lahat yung tamang procedure sa paggawa ng customized cake. Mm-hmm. Alam naman natin, no, nung pandemic is talagang mahirap yung sasakyan, mahirap mag-deliver. Paano yung naging way mo noon? Like, homemade sa bahay mismo ginagawa. And paano mo na i-deliver kung sakaring may mag-order sa'yo? Yung pandemic that time. Kasi di ba bawal ang mga single na, I mean, single na motor. Oo. Bawal yung mga Akala single. ko, Nako, lagot ako. Single daw na motor. Oo, Ay, single na motor. So, yung kuya ko kasi, niregaluhan siya ng lola ko ng, kotse. Then, nanghiram ako sa kanya. Mm-mm. Medyo mura pa yung gas nun. Oo. Di ba? Then, nagpapasama ako sa kanya mag-deliver, ganyan. Doon ko tinataguyod talaga yung mag-deliver eh. Oo. Sa pagsakay sa kotse niya. Mm-mm. Kasi hindi ka talaga makakalabas kapag ganit. As in, sa kotse kasi, di ba, hindi makikita yung sa loob ng kung ano yung mga nandun sa loob. Mm-mm. E di, doon ko talaga nataguyod yun. So nag-deliver ka pa rin even the pandemic. Oo. So okay lang naman yun eh, as long as naka-purpose, allowed naman ng government yun eh. Na kung saan syempre, hindi naman kayo, Oo. tsaka may social distancing naman kayo sa loob ng sasakyan, and naka-face mask naman, okay naman yun. Kung bawal lang talaga yung mga naka-single. So ayun, naitawid nyo yung business mo, sa pamamagitan ng pagtulong rin sa'yo ng kuya mo sa pag-deliver ng mga pastries mo sa mga customer na nagpapa-order. So, tanungin na lang kita, meron ka bang na-experience na may customer sa'yo na kung saan ay nagpa-cancel pero tapos mo na yung binake mo? Or kung sakali man na wala, meron ka bang mga advices para sa mga idol natin na nanonood ngayon? Kung sakaling nag-bake din sila tapos gustong magtayo ng ganitong klase ng business, paano nila maiiwasan yung mga ganitong klase ng scenario? So far, dito sa 3 years na nag-business ako, wala pa naman nag-cancel ng order sa akin. Then, advice ko sa mga baker na katulad ko or gustong magtayo ng ganitong business is, kailangan yung magkaroon ng rules na
parang May down payment. Oo, na matatakot sila na hindi ika-cancel yun. Etong ginagawa namin, ginagawa ko, hindi naman to joke kasi pagkain to, then pera kasi yung iikot dito, puhunan. So, yun nga. Ayun. Lalong-lalo na, ang dami nag-i-scam ngayon, no? Kaya naman sa mga idol natin, kung wala naman kayong mapapala, di ba? Kasi, oo, yung business na pinuhunan nila, marami na rin silang ginastos, di ba? Why not maging honest na lang tayo kung sakali man at huwag na natin paglaruan pa yung mga small, medium enterprises na nagpapa-deliver o di kaya naman na nagpapa-order online. Diba? Yung the best advice na maibibigay mo sa kanila is kailangan magkaroon ng down payment bago mo i-accept yung order. Ganun din sa mga idol natin na nanonood ngayon, kailangan humingi muna kayo ng down payment para sa ganun, maka-assure kayo idol na may di-deliver nyo yun na kung saan ay magbabayad sila idol. Siyempre, kung hindi nila naibigay or hindi man nila or kinancel man nila, di ba? At least, di ba, nakapag-down na sila. For me, siguro, okay lang sigurong mag-cancel. Basta with proper communication and valid reason. Tapos, i-update sila. I-update yung gagawa Totoo. before the date na gagawa talaga siya. Diba? Or advance the date. Anyways, kung ano nga ba yung mga services, menu na ino-offer ng Antinez Homemade Pastry. Maliban sa mga signature cakes ng Antinez, nag-offer din kami ng customized cake, ng cookies, wedding cake, bibo cake, any pastry na pwedeng kasama sa sweet corner, mga buffet. Yan. So, magbigay na lamang tayo ng price range doon sa mga nabanggit ko. So, para malaman ng mga idol natin, syempre, ang unang katanungan ng ilan sa mga nanonood sa atin, magkano ba yan, Idol Kim? Sige, magbibigay ako ng example. Halimbawa dito sa carrot cake na ginagawa ko. Price range neto, kasi meron tong small, medium, and large. Ang price range ng small is 750. Doon nag-range yung small. Size 6x5 na siya. Ayun, so paano nga ba, Idol Kim, makaka-order ang mga idol natin? Paano kanila mako-contact? Meron ka bang social media or contact number na pwede nilang tawagan? You can visit us at our Facebook page at Antinez Homemade Pastry. Then, yun nga, pwede din akong personal i-message sa personal account ko, yung Kimberly Ann Cayabyab Fuentes. Pero mas nagre-reply ako kasi kapag customer sa every page namin. So, eto na nga, Idol. Dahil homemade pastry ang iyong theme for your business, do you have any plans na magtayo ng physical store para nang sa ganun ay marami ang makapag-avail sa iyo ng mga cakes or cookies or anything na pastries na may serve mo para sa kanila? Yun, so far naiisip ko naman na siya. Then, kasi yung pagtatayo ng ganyan na physical store, hindi kasi basta-basta yan eh. Kailangan mo rin pagplanuhan ng mabuti. Tapos, yun nga, budget, tapos plans, mga ganyan. Hindi mo siya pwedeng ipasok. So, parang, ano sa isip ko ngayon, yung dito muna sa bahay, then plano muna na lang siya. Okay. Pero, in what year mo na-predict na magtatayo ka ng physical store? Diba, who knows naman, pwedeng next year, Okay. pwedeng next year. There's always a possibility. Pero I'm still holding on na magkakaroon ako soon. Alright. So, mas marami ang makakatikim ng Antinez Homemade Pastry. At baka naman maging Antinez, ano na siya, talagang store talaga siya. Antinez Store, Antinez Bake Shop. Diba? Yun yung mga kadalasan na kung saan merong mga physical store. Anyway, Idol, invite mo na ang ilan sa mga nakinunood ngayon ng mga idol natin to patronize or natangkilikin ang iyong mga produkto sa Antinez Homemade Pastry. Hi mga idol! Yun nga, pwede kayong bumisit sa FB page ko. Then, may mga reviews naman doon about my cakes. Then, pwede din kayo magpagawa ng mga customized cake, fondant, icing, mga ganyan. Kayang-kaya naman ni Antinez yan. Ayun. Thank you so much, Idol Kim. Okay, nandito na tayo. Oo, nakalimutan na Exciting natin part. yung carrot cake natin.
Well, ano nang next natin? Nalagyan na natin siya ng, ano na ito? Pecans, peanut. And then next, after nito, anong susunod natin gagawin? Lalagyan na lang natin siya ng yan sa top. Okay. May peanut kasi. Okay. So next, Dito sa top. Gano'n ba dapat karami idol Kim? Kung ano yung nafe-feel mo, yun lang. Paano kapag nafe-feel ko talagang dapat punong-puno? Pwede naman yun. Pwede naman. So magtataas din ang presyo pag maraming peanut on top. Depends sa gagamiting ingredients. Pero ito kasing gamit ko, pecans, so medyo pricey talaga siya. Pero pwede din dito yung mga other Pwede. nuts. Gumagamit din ako ng cashew nuts and walnuts. Bagay din dito. Pero ito talaga yung pinaka-the best. Oh, for me, ito yung for you. pinaka-the best. Noong una kasing design nito, ano siya, yung parang local nuts lang. Yung parang, ano bang tawag dito? Yung peanut na white. Oo. Yung parang bad na peanut Oo. kung tawagin nila. Ubad na peanut. Oo. Then, yun nga, nag-try ako ng mga varieties ng ibang peanuts. Then, na-discover ko tong pecans. Parang ang sarap kasi, yung iba yung aroma niya talaga. Hindi ko kasi ma-perfect yung yung luto nung yung local na mani. Pero madali kasi siyang masunog eh. Tapos minsan, pupunta na lang ako sa baba, wala na yung peanut na niluto ko. Kinain na. Pero usually talaga yung mga ganitong klase ng nuts, sila talaga yung mga malalasa eh. Oo, etong pecans talaga. Iba yung aroma niya. Nakawin mo naman. Naamoy ko na naman. Actually, after natin lagyan ng pecans, anong next natin ilalagay? Ayan. Ito, next step natin is... Ito Ang yung, ganda mga idol! ito na yung second First to time the ko last. nag-bake ng cake kasama si Idol Kim. And sana soon, makapag-bake tayo. ng sarili lang natin. Ito na yung second to the Pero last. Idol Kim, nung nag-start ka dito, you have like talaga sa YouTube ka lang talaga natuto? Nag-feed tutorial ako. Doon ako natuto. Then, research kung paano gawin. Tapos hanggang sa nakadiscover ako ng sarili kong recipe. Yung matatao kong sarili kasi wala sa ganito, wala yung hindi nila makikita sa internet. Kasi sabi nga, secret ingredients. So ano nang next natin? Lalagyan ulit? O, lalagyan natin ulit. Pero ikaw magpa-pipe. Tapos ipa-flatten ulit. Design. Ano yan? Flower? Ganito gagawin mo. Okay. Naku, mukhang mahirap yan. Hindi ko kaya yan. Madali lang to, Idol Ruru. Ganito lang. Oh. I-rotate mo lang siya. Try. Okay, ito try ko mga idol. Sana hindi magkamay. Dito tayo? Dito sa gitna mo. Okay. Ayun. Ang ganda. Parang pang ano talaga siya, pang wedding. Parang pwede siyang pang wedding talaga. Pinuri yung sarili. So next natin, Idol Kim. Ano naman? Ito na yung last step natin. Maglalagay tayo ng design ng... Ano yan? Candy yan? Oo. Icing. Parang icing. Icing siya. Ay! Putol. Ayun. So next. Kung meron kayong mga occasion like birthdays, weddings, di ba? Pwede ang Antoiness na mag-serve sa inyo ng mga cake and other pastries nila. Anyways, Idol Kim, maraming salamat.
Napakasarap ng carrot cake na ginawa natin. At syempre ng kwentuhan natin, Idol Kim. Ngayon, dito na tayo sa tikiman na ba? Taste test! Okay. Dagdag ko lang, Idol Ruru, na baka sabihin ng iba mga, ay baka mahal, ganyan. Hindi lang kasi yung cake mismo yung binabayaran eh. Yung design, yung idea, tas yung pagod, diba? Iko-compute natin yan. Pero walang halong biro, Idol Kim. Ano siya? Okay na siya for 800 pesos. Kasi sa mga nabibili natin ng mga cake, ganito naman talaga siya kalaki. Like kung i-zoom out po natin mga idol, medyo malaki naman talaga siya. Oo, tapos kapag, kasi tinikman ko kanina yung yung whipped cream niya, talaga naman sobrang malasa talaga. Kaya naman sulit na sulit talaga yung 800 mo. Tapos sa panahon ngayon, napakamahal ng asukal, napakamahal ng milk, diba? Yung ganitong presyo, affordable na siya para sa mga idol natin. Ayun, so okay na tayo mga idol. Tikiman na! Idol, tuloy-tuloy pa rin ang ating loading usapan dahil mamaya ay titikman na natin ang ating ginawang carrot cake kasama si Idol Kim. At syempre sa mga idol natin, kung na-miss nyo ang episode na ito, maaari nyo itong balik-balikan sa pamamagitan lamang ng pag-browse sa aming official social media sites sa IFM Dagupan and also to our YouTube channel, IFM Dagupan also. Sa mga idol natin, mamaya magbabalik tayo dito lamang sa IFM Chat. Bago natin tikman ang ginawa nating carrot cake, makakasama natin muli ang owner ng Anthony's Homemade Pastry, si Idol Kim, para sa ating Fast Talk Challenge. So, Idol Kim, ready ka na ba? Ready na. Ready na? Parang hindi halata. Ready na! Ready na! Ready na mga idol si Idol Kim. Kaya naman, eto na ang ating itatanong para sa'yo. Mabilisan lang to, idol. Kaya kailangan masagot mo din ng mabilisan. Cupcake or cake? Cake. Cake. Cookies or biscuits? Cookies. Cookies. Eto, chocolate or vanilla or caramel? Chocolate. Chocolate. Eto, with sugar or sugar-free? Ano ba yun? Ano? Sugar free. Sugar-free. Ito, favorite pastries? Red velvet. Red velvet. Ito, best drink partner with cookies? Coffee. Coffee. Favorite color of icing? Brown. Anthony's Homemade Pastries is... We make sweets because your happiness is our priority. Ayun. Thank you so much, Idol Kim, for being our guest sa IFM Chat. Thank you. Pero mga idol, dyan lang kayo dahil titikman na natin ang masarap na ginawa nating carrot cake kasama ang ilan sa mga nandito ngayon para husgahan na kung gaano kasarap ang ginawa namin ni Idol Kim na carrot cake para sa inyo. At yan na nga mga idol, tikiman time na tayo para sa ating ginawang carrot cake kasama si Idol Kim. Pero parang hindi kompleto, idol, kapag ako lang ang titikim nito. Kailangan meron akong kasama. Sino kaya pwede natin makasama, Idol Kim? Sige. Tatawagin ko yung isa sa pinaka supportive na customer ko dito sa Anthony's ever since. Alright, tawagin na natin siya. Tawagin na natin. Okay, sige. Papasukin na natin si... Pasok, Ma'am Norma! Ayun! Tikim na ako. Sarap na ako. Sino kumuha? Si Ate Kim ba? Kaming dalawa. Pero syempre yung pinaka, si Idol Kim. Siya lang ang may kakayanang gumawa nun dahil meron siyang secret ingredient daw dyan. Yes, correct. Anyways, ako na ba maghahati, Idol Kim? Siyempre, tikman natin yung ginawa mo. Okay, start na tayo. Hatiin na natin. Tama ba? Oo, lakihan nyo yung sa akin. Favorite ko talaga yan. Wow, parang masarap-sarap din. Ayun. Pwede ba mauna muna yung, ating idol?
Sige, kayo po muna mag-hawakan. Okay, hawakan And ko then muna. sabay-sabay na lang po natin nakailin. And taste natin. Alright, na-slice na natin mga idol at dito na tayo sa Tikiman! Ang ganda yung texture niya. Sarap. Sarap favorite ko talaga ang Yung icing talaga, ay yung whipped cream. Saka yung ito, sarap ko. Kinikilig ako. Tapos, kasi, yung doon sa may, yung tinapay niya mismo, malambot siya. Oo, yun yung pinaka-highlight kanina eh. Kita mo siya carrot na carrot. Makikita talaga mga idol na may mga, yung ginagad na carrots talaga. Kasi hindi siya nakakatama. Yun yung sabi nila eh. Yung, Nakakaumay. nakakaumay. Hindi siya nakakaumay. Kahit ilang beses kang sumubo, is uulit at uulit ka talaga. Kaya yung sabi mo, Kaya ang makakauna sa kanila. Sobrang sarap. Favorite ko kasi ito. Thank you, Idol. thank you so much din po. Siyempre, behind the success of Antones Homemade Pastry ay ang mga katuwang ni Idol Kim sa kanyang business. Tawagin na natin sila, Idol Kim. Sige. Tatawagin ko yung, siyempre unang-una sa lahat, yung mama ko. Alright. Tawagin natin ang mama ni Idol Kim na isa sa mga reason kung bakit 3 years until now nag-ooperate pa rin ang kanyang business which is an homemade pastry. Dito po tayo. Aside from your mother, sino pa yung ilan sa mga katuwang mo? Yung And mga, kasama mo? yung mga tita ko kasi sila yung mga, unang-unang mga naging supporter ko dito sa compound, dito sa Kayabyab. Sila Tita Norma, Tita Tintin, Tita Aiza, Ninang Lita, and sila Tita Joy. Yung mostly sila talaga yung naging suki ko dito nung nag-uumpisa pa lang ako. Ayun. So, mga tita mo, mama mo, meron ka bang someone na kung saan ay, syempre naman, na nagpapalakas ng loob mo when you are having ups and down pagdating sa iyong business? Meron ba tayong matatawag dito na someone special with your heart? Si Marlon. Ayun. Dito ka! Ayun. Ayun. Say hello sa mga idol po natin na nanonood ngayon. Mga tao behind the success of Antones Homemade Pastries. Yan. Say hello po sa mga idol po natin na nanonood ngayon. Hello! Ayun. Yun, siya din yung isa sa mga tumulong sa akin pag mag-deliver ng mga cakes, ganyan. Taga-box, katulad ni Mama. Nagwa-box kapag sobrang, yung pressure na talaga ako, sila yung mga tumutulong sa akin para ma-deliver sa kanila yung mga pastry na ginawa ko. Anyway, sa mga idol po natin na nanonood ngayon, eto na nga po ang mga kasama at katuwag ni Idol Kim sa kanyang business which is the Antones Homemade Pastries. Siyempre, hindi ko rin kakalimutan yung foundation talaga dito sa Kayabyab. Sila Mami, tsaka sila Daddy. Kasi kung wala sila, wala din ako dito. Wala si Mama. Na nandito sa harap nyo. Sila din kasi isa tumulong sa akin. Hindi man physically, pero yung moral support ba, nandito sila sa likod ko, ramdam na ramdam ko. At higit sa lahat din, si Tita Inday. Hindi ba mawala yan si Tita Inday? Lagi nandito sa compound para tumulong. Sabi nga nila mga idol, hindi ka magiging successful without the help ng mga family mo, at the same time, ng mga taong importante sa'yo. Anyway, sa mga idol po natin,
Kung nagustuhan niyo po ang episode na ito, maaari niyo itong balikan sa aming official social media sites, IFM Dagupan Facebook page and YouTube channel, IFM Dagupan also. Sa mga idol natin, maraming salamat po sa inyong naging pagsama sa akin for today's episode ng IFM Chat. See you guys next week only here at IFM Chat. Bye! Idol! Tuloy ang loading usapan natin online! Para sa mas makabuluhan at enjoy na kwentuhan ng mga exciting trends and viral, manood at makisali sa IFM Chat. Tuwing Sabado, alas 9 ng umaga sa official Facebook page ng IFM Dagupan. Level up na ang banding natin online. All you have to do is sit back, relax, and enjoy for our online chat exclusive. Iba't ibang personalidad ang makikilala at makakasama natin to learn, play, and fun. Kaya ano bang iniintay mo? Like and follow mo na kami sa facebook.com/IFM Dagupan para stay connected ka sa mga latest updates. IFM Chat every Saturday, 9 a.m. online.